Sa araw na to mga prince, binisita ko ang classmate ko nung elementary na nagkasakit ng meningitis way back in the year 2018 pa. Di po kami close nito kasi iba yung group of friends niya at may isa siyang close friend na bully sa akin nung elementary. Pero yung bully ko, kaibigan na kami ngayon. Nag-usap kami one time nung nag-reunion kami magkaklase sa elementary at sabi pa niya, di niya maalala na binubully niya ako nung elementary. Sabi pa niya, laro-laro lang daw niya yung panunokso niya sa akin at di niya iniisip na binubully niya ako. Iba rin ano? Kaya kayo, dapat alam niyo ang limitasyon ng panunokso niyo sa mga kaklase or kaibigan niyo kasi di niyo alam na traumatic na pala yun sa kanila. Pwede naman manukso pero alamin mo sa tao kung okay pa ba sa kanya ang panunokso niyo o hindi na. Imagine, 23 years kami di nag-uusap kahit seatmate kami nung grade 5 kasi nga naiinis ako sa kanya. Pero okay na kami ngayon. Bygones be bygones. So, balik tayo sa kwento nung kaklase ko na binisita ko sa araw na ito. So yun, minessage ko muna siya bago ako pumunta at tinanong ko kung ano ang gusto niyang kainin para ipasalubong ko. Sabi niya na fruits at ako na raw ang bahala kung ano. Sabi ko sa kanya, di pwede na akong bahala kasi di ko naman alam kung anong pwede at bawal sa kanya. Isa pa, kung magdala ako ng kamyas, duhat, balingbing, chiko at atis, okay lang ba? So yun, nagreply siya na mangga at mangustin ang gusto niya. O diba, di niya talaga gusto yung mga prutas na sinabi ko. Bago ako pumunta sa bahay nila, dumaan muna ako sa 7-Eleven para mananghalian at sa BPI para magdeposito. Nung doon na ako sa bahay nila, nakakagulat lang kasi okay na okay yung memory niya. Naalala pa niya ang mga nangyayari sa amin nung elementary, especially yung magkasama kami sa isang folk dance. Naalala pa niya ang steps. Nakahiga lang po siya sa higaan niya kasi apektado ang kalahati ng kanyang katawan. Pero nagte-therapy naman siya para makakalakad siya ulit. Ang tagal na raw niya di nakita kung ano na ang hitsura sa Cagayan de Oro City. Nanonood lang daw siya sa YouTube at Facebook ng mga vlogs para updated naman siya kung ano ang mga pangyayari sa syudad. So yun, sabi ko sa kanya, kung kaya na niyang maglakad o kahit man lang na kaya niyang tumayo, pwede ko siyang ipasyal sa Cagayan de Oro City. Kahit sa loob lang ng sasakyan, magjo-joyride kami para naman makita niya sa personal kung ano yung mga pagbabago sa syudad. Sabi niya, i-message lang daw niya ako soon. So sana nga anytime soon. I-update ko kayo mga prince kung mangyayari na po yan. Siya nga pala mga prince, after 30 years po nagkita kami ulit. Nakakatawa lang kasi nung nagpepentuhan kami, parang kailan lang yung huli naming pagkikita. So kung may mga kaibigan kayo mga prince na matagal na di nyo na nakausap o nakita, try nyo makipag-usap ulit sa kanila. Nakakatuwa po. At try nyo na rin po na kausapin yung mga bully nyo before kasi di nyo alam na sa pag-uusap nyo, maging matalik pa kayong kaibigan. So yun lang po mga prince, hanggang sa muli!